shit! Hinay doon! Ah, shit! Good morning mga kalaagan, aniyan sa ng taong laagan, Cavs TV. So for today's video mga kalaagan, no, ako diri sa Malabuyok Bridge kay nagatang ko sa mga participants sa Cebu Adventure Rally 700 Challenge. So kini nga challenge mga kalaagan, no, dili ni siya race o endurance ni siya. So ride safe sa mga participants, good luck. Ako'y kauban diri mga kalaagan, no, si Paul Kevin. Time check alas 3:37 na sa sayong buntag. So sa dili pa nato sugdan, intro sa tapasok. So naana ang unang naabot diri sa Malabuyok Bridge mga kalaagan, no. Wow! Isa siguro to? Marshall. So mao ni ikaduhang naabot diri sa Malabuyok Bridge mga kalaagan. Ikatulo nga naabot diri mga kalaagan. So mao ni ikaupat mga kalaagan. Kalima mga kalaagan. Oh shit! Woo! Ikauno mga kalaagan, no? Muna ikapito mga kalaagan, no? So ikasiyam, ikapulo, ika-11 mga kalaagan. Hinay doon! Hinay doon! Kita kusuga gini. Gila yan. No, hunat ra ba kayo kog? Hinay doon. Rakog. Patek, sugar ba? Hinay doon! Eh, hakita siya, oh.
Amping boss. Wala ba yan? Hinatilan. Hinatilan. Sugar ba kog? Ayusa oy. Ito may ayos kayo.
Ah, yusa oy. Aha, bro. Sus.
Kog, Marcel, kog. Tay. So, mo ni. Ay. Ayaw sa glihok, sir. Sus, alanganin. Wala mo kay reflector kitang gibutan dere oh. Agad. Ay, kuya! Musa naman ka, uy. Kira ko, agad na. Maagi raman siguro. Kog. Alay, god. Ano bang ikog? Hey. Kini wala mo kay reflector ba? So, babantang eh. Kawa lagi, Pak. Play ko, apa itu play naman niya. Nangaling sa tuko sa nangaling ko na uno. Ano, mas magay ko rin So mo na nahitabo diri sa Malabuyok Bridge mga kalaaga no. Ay mga kasimplang. Wala ka bantay. Center sa may bridge. Sus, buhanga oy nakuan ginoon. Kinsa tong naigo? Mao ni naigo sa kini. Mao ni siya. Break ya di bulan, sunod sa break. Na break na bulan po siya. Dito. Yan ang kalagan. Kita noon kasi akong katrabaho noon. Wala. Dili katong kung kuan dere ba? Ay, katong Naigo siya. Oh. Ang buwan tuwa dyan, alang-alang sa nung sa. Yan ko dyan ang bawa. Lang na. Igo dyan ito nga. Igo natin bulan dyan. kape, kape. Uy. Nade ka niya. Kamas kuan. Oh, dito, bilis na tanaw sa mo to. Naigo siya to center dere katong dibutas to nga. Ah, Wala sila kabantay, wala mo yung reflector. na siya. Oh, na kana. Okay na siya. Okay ra noon kay hinay ra man. Ha? Sus. Bisa niya. Wala siya malamba.
Wala ra, tumba ra. Kani siya natumba po siya. Oh, tumba po ni siya. Katukod, tumba po to. Lalo ba na yan. Bilang. Usa na yun sila. Nga rider, nag-lock ni sila. Tuyok si Bo. Padong North. Oh, kadong ni sila norte. Koko, Marshall ko. Labig ko bulyo, gatay. Kok pala ito ganyan? Ano sa tunga unta? Adi na mo. Ayan! We have it. Sayang dia betul. Apit kita. Oh. Subay-subay. Ito naagi siya. Ito siya sa ari ko naagi. Bato na lagi. Wala siguro pa doon store, siguro usa. Kena kena. Dikit dong. Dulu. Dikitnya. Lakaw na ko mo, ikunin mo ka palikod. Kanina. Natagi kuha na lagi natin ng ganyan ha. Siguro na dyan.
Ito ko papali. Isang single ko sila ko. Suroy abot sa dito pagtugpa niya. Just tunga-tunga. Yan. Grupo niya itong ano. Kuha na kayo kuha na ito boy. Isa naman na kami ho. Sticker oh, sticker. Sticker. Sticker, sticker. Sticker, sticker. Thank you, thank you. Thank you kayo sa sticker, master. Ay, Ducati, nulma naman ito niya. Motor ni mo. Ay. Dito lagi siya, okay? Wala mo na. Nalikog. Tayo ito. Wah, siya gol ni Bato. Ikaw daw, kita masih jago natin. Sulinat. Ito, babae oh. Ito yung mga idol yan. Muna eh. No, tungkol galon kaya no. Alin mo. Peace, yeah. In the beat. Right.
Wala, naiyak to eh. Kabisik. Nakakawasaki. Bridge ra eh. Tumbas lang ka, Jot.